NBA Finals na! Uling bakbakan na ng dalawang hari ang kanilang conference ngayon taon. East number 3 New York Knicks at West number 2 San Antonio Spurs. May magiging bagong kampiyon na naman this year sa elimination nga ng OKC Thunder at either na nga lang yan sa Knicks at sa Spurs. Ang mga teams na siya rin naglaban para sa NBA Cup title ng season. Shows yan na kung gaano sila kalakas, capable para maging finalist ng dalawang tournament ng NBA. Sa head-to-head muna tayo, nagharap ang dalawang teams ng 3 games ng regular season. Sa mismong season na games, tabla sila sa 1-1. Pero ng NBA Cup Finals na hindi bilang sa regular season ay Knicks nga ang nanalo ron. Doon una nakita na kaya talaga ng Knicks ang Spurs sa big stage. Hindi man NBA Finals yun, pero still, merong trophy na pinaglalabanan. May pressure at may feel din na parang playoff game. Pero ganyang storya pa rin kaya mangyari ngayong NBA Finals. Nagaling Thunder ang Spurs na parang nakaraos sila sa toughest na matchup nila buong title run, tapos biglang susupal pala natin Knicks at kukunin ng championship. Yan ang aabangan pa lang natin. Mga faces ng kanilang team, mga nag-show up din sa kanilang season series. Si Wemby nag-average ng 25 points, 11 rebounds, while si Brunson 26 points, 8 assists naman na-average in 3 games. Dalawang superstar numbers yan at ngayon sa kanilang finals matchup ay inaasahan pa rin makikita natin yan. Pero speaking of matchup ng Knicks, walang maituturing na kayang ipantapat kay Wemby naturally. Dahil halos lahat ng pwede nilang ibato rito ay mismatch sa kanya sa mix nga ng kanyang length at skills. Mga nakitang diskarte nila before ay ito ang sina Karl Anthony Towns o Mitchell Robinson. Mga 7-footers din nila but ayun nga kailangan pa nilang magpalapit ng extra defenders para nga mapahirapan ito. Dagdag na hands panggulo kay Victor. Yun lang yung magagawa nila para ipasa niya yung bola dahil 1-on-1 mahirap talaga. Pero sa dulo pa rin naman, naging effective naman yun as 6 turnovers sa games sa Wemby sa 3 laro nila at again, nanalo nga rin ng Knicks doon sa kanilang season series, 2-1. Sa kabilang superstar naman, si Jalen Brunson, ito interesting dahil ibang level ang inangat ng perimeter defense ng Spurs ngayong playoffs. Na even ang MVP ng season na si SGA ay bumagsak lahat ng numbers. But ang question lang doon ay dahil lang ba inconsistent si Shea kaya ganon or dahil talaga sa defense ng Spurs? Well, masasabing mix dahil sa series ng OKC against the Lakers ay mas mababa pa ang production ng SGA ron compared sa naging series nila against the Spurs. Kaya hindi mo pa rin talaga masasabi na magiging ganon din ang impact kay Jalen Brunson. But one thing lang na makukuha natin sa season series ng Knicks at Spurs ay yung 42% na shooting lang ni Brunson kila Wemby. Definitely nahirapan na siya but yun nga, nakuha niya pa rin yung kanyang numbers sa kanyang shot volume, free throws at 3-point shooting. So ganun pa rin. Titignan nga lang kung same pa rin ba dahil umangat pa nga ng gear ang defense ng Spurs. Tapos mas maliit din si Brunson kumpara kay SGA tapos sa harapan niya sina Castle, Vassell, Harper at iba pa. Yung mga magsasalit-salitan sa kanya. Kaya naman naabangan pa kung mau-overcome ba talaga ni Jalen Brunson at magiging best scorer, best player pa rin dito sa series na ito. Sa team naman tayo, dito pa lalo gaganda ang matchup na dahil pareho silang elite sa magkabilang dulo. Ang New York Knicks, ang best scoring team so far sa playoffs with 120 points a game. At number 1 din sila sa defense, offensive at defensive rating sila ang number 1. Again, higit pa yan sa Thunder, higit pa sa Spurs. Pero alam niyo naman yung typical na argument ng mga fans na sa East lang nila nagawa yan. Kaya we'll see kung mapaprove din ng Knicks ang sarili nila pag both ends ay ma-outperform din nila ang hari naman ng West. Na number 3 naman sa offense, number 2 sa defense. Gandang matchup na ito na dalawang team kabilaan malakas. Hindi rin kulang sa star power kaya lalaban to sa excitement at entertainment ng nakaraang Spurs Thunder series. So usaping depth naman tayo dahil for sure magiging factor din to. Close lang sa isa't isa ang bench production nila dahil parehong malalim nga ito na squad. 31 versus 32 points galing sa bench. Ang next of course si Landry Shamet ang nangunguna ron na napakainit ngayon sa last video, diba? 92% sa 3 sa kanilang huling series. Tapos bukod pa sa kanya, meron din silang McBride, Robinson, Alvarado, Kolek, si Clarkson. Sana magamit din this series. Dami talaga nilang weapons off the bench. Meanwhile, ang Spurs naman ganoon din dahil primarily kina Dylan Harper at Keldon Johnson. Tapos nandiyan din sina Carter Bryant, Luke Cornett, Harrison Barnes at iba pa. But most pa rin talaga doon galing kina Harper at Johnson. Kaya nga lahat ng losses nila against the Thunder, even mga wins, ay puro lugi sila sa bench production. But nonetheless, nakasabay pa rin naman sila against the Knicks. Malalim pa rin naman sila kaya pa rin. OKC nga nakalampas sila. Sa main pieces na tayo, sa Knicks, Jalen Brunson, Mikal Bridges, Josh Hart, OG Anunoby at Karl Anthony Towns. Sinasabi niyang Avengers na team to dahil puro mga star caliber lahat. At sa better pa na offense sila ngayon na compared last year, mas naging delikado pa sila sa kanilang system. Grabe ka balance ang scoring nila ngayon. Bukod sa big numbers ni Brunson, alas pantay-pantay na yung the rest sa 5 nila. Ganun ka distributed ang opportunities.
Sa Spurs naman, kung sa next puro stars sa kanila, based naman sa need ng team, yung composition ng kanilang squad. Superstar, syempre si Wemby na naglimaw against OKC, 27 a game. Then si Castle, second star naman nila at main defender din ni Shea. Si Fox naman, point guard na sobrang kailangan din nila. Though medyo dumapa nga lang yung scoring production niya. Si Vassell naman, ito great na two-way player din nila. Confident na shooter din yan, pumupukol kahit malayo o sa fast break. Defensively, effective din siya sa kanyang aggressiveness at physicality. Kailangan din nila yung ganitong tipo ng player. Tapos panguli, si Champagny naman, ang sniper nila na nakapalibot sa lahat. Isa pang importante din yan dahil siya yung takbuhan, siya yung na-open kapag late ang rotation ng kalaban pagdating sa defense. Ayun nga, diba, Game 7, pinakamahalagang game nila yet, 20 points si Champagny sa 6 threes. Di nila magagawa yung Game 7 win na yon nang wala siya. Sa kanilang lima, no, iba-iba talaga silang role pero pare-pareho namang valuable. At dyan na rin makikita yung contrast ng dalawang team. Ang Knicks parang mas complete na veteran team. Halos lahat kaya kang bigyan ng 15 to 20 points a game. Kasi yung defense nila at yung maturity rin ng game nandun na. Pero itong Spurs naman obviously batang team at built ang roster para kay Wemby. Kung saan meron siyang mga elite na guards at meron siyang shooters na kasama and defense. Weakness na nila yung mga non-Wemby na minutes as doon nga sila madalas binubutas ng OKC sa kanilang huling series dahil mas mahina ang kanilang defense at mas predictable ang kanilang offense. Pero yun nga, eto na. Sa ating tanong naman kung sinong llamado, sinong dehado, tinitignan ngayon ang San Antonio Spurs bilang may konting advantage dito. Kanila ang home court advantage. Si Wemby walang pansagot doon ng Knicks. Siya magiging difference maker dito as long as healthy. Dahil sobrang laki nga ng magiging impact niya. Defensively pa lang na mababago niya talaga ang diskarte ng kalaban. Tapos sa offense pa, mismatch lahat sa kanya. Tapos kung gaano rin ka-unguardable tong si Wemby sa kabilang superstar naman ng kalaban, kay Jalen Brunson marami ring balang pang sagot itong Spurs. Dahil nga yun sa lakas ng perimeter defense nila. Again, nandyan sina Castle na malamang physical din to. Padadala nila rito sa finals yung diskarte na ginamit nila kay SGA. At most importantly rin para sa Spurs, yung confidence din ng young team nila gawin sa series. Nalampasan na nila ang best team sa buong taon at defending champs pa na OKC Thunder. Kaya tsak na nag-uumapaw yung kumpiyansa nila ngayon at tingin, kaya nilang talunan. Kahit anong team pa. Pero para naman sa Knicks ito naman ang case nila. Kung confidence lang ang pag-uusapan, pupunta ng NBA Finals ito ng napakainit as nasa 11 game winning streak nga sila dito sa playoffs. Galing pa sa dalawang sweep plus tinalo rin nila ang Spurs 2-1 nung regular season. Isa pa ron muli sa NBA Cup Championship. So wala rin talagang reason para mag-doubt sila na hindi nila kayang talunin tong Spurs sa isang 7-game series. Isa pa magiging importante rito lalo sa early part ng series, yung rest. Dahil na-sweep ka nila yung Cavs ang haba ng pahinga nila compared sa Spurs na galing sa Game 7 kontra Thunder pa. Itong Knicks well-rested ng mga stars nila at naghihintay na lamang na sumalang ulit. Isa pang aabangan ay kung paano magiging effective si Towns kay Wemby. Kung mapapalabas niya ba ito sa perimeter gawa ng kanyang shooting para ma-lessen ng rim protection ito. Sa kabilang dulo, big key pa rin tong si Towns dahil siya rin yung best weapon nila pan-depensa kay Wemby dahil siya yung pinakamabilis nilang 7-footer na kayang i-contest ang mga tira nito pati sabayan yung kanyang drives at pati mga takbuhan sa transition. Overall, ang gandang tapatan na ito, New York Knicks versus San Antonio Spurs, veterano versus batang team, galing pahinga versus galing patayan, NBA Cup champion versus runners-up. Sa pagkakataon nga na ito, sa kanilang rematch sa isang 7-game series pa sa biggest stage na NBA Finals. Ang Knicks pa rin kaya magkakampiyon sa dulo o makakabawi na itong Spurs? Abangan natin yan pare ko. Hoping tayo rito na maging mahabang serye kahit sino man ang manalo. Dahil for sure, great na basketball ang mapapanood natin dito.